kaning pinagana eh. Hindi ko basta to. Iya. Tuwa sila. Ah. Oh, urang dagat. Oh iya, sampai dagat kita. Lagi? Kado kayo. Oke, ya luto ko ba? Bihon. Yung bihon ako sa ngayon. Pero kami katubong. Kami pagkapangupra. So, kali dia. Sa ngalannya. Manok o kini tinggalan ini untuk video. Kini sa sandok o beef chicken nga kanang sige. Mayroong isagol sa ihon. Tinggalan ako kung ang seso. Tubig. Balance ako. May kuan. Wala sibuyas dahonan. Sibuyas dahonan utos eh.
bukal na. Pwede ang pwede no. Bukal na bukal. Totoo ano ron akong lolo ko tayo naging. Absorb niya sa bawsa kaya mga lamas o tinin sa karne. Ang bihon. Si. Ako siya. Nawa ang bihon. Anak siya.
siya mo. Butol siya kasi o ubas. Ubas na otot-ot. Sugod na di bukal ron. Nakukuha na. Bukal na siya sugod. Anong ganit siya kaubas. Nahalay na kayo nga. Dito siya ma-okay guys. Posible mo ambak pa sulod. Sa babas-bason. Ang trabaho mo ito siya. Laban na po daw misis. Karon naman ko niluto. Nato ko bahaton nga para bitayanan sa duyan sa akong apo. Mag-welding ko. Tangan og duyan kay kanang tangan og duyan matuski nga kanang balhin-balhin pa. Pwede ra balhin-balhinon na sa dadong. Basa-basa siya mga tusi. Ano? Nanir mo kulot o tuski sa biho. Ito ba ka ni? Okay. Kung sa init pa. Saan? Kusay ko ano day? Saan man? Magligo. Magligo ni Bibi. Ito po tingnan po guys. Ligoon ang upo. Basta-basta makatos yun. Yan, dahil itong sabon. Ay, nag-ginis pa. Nag-ginis pa lang. Dahil itong sabon kanina no. Ha? Siyok ko na niya basta buwan. Inidulog na sa liho. Makubas ka ng sabon. Hindi ka sanaan ay pugsa o bugatan. Hindi na pwede biyaan ng luto ba rin so. Timplado na niya mga kapatid. Sabi ang ikuha na ko ang sabaw sa bukal. Ito ang timplahan daan. Ano yan? Sila suka. Kita kurang banget sih. Kurang banget. Pandungan tapi tindakan naman. Nganong habuan mo na siya? Asa? Kanit kana. Kahit lang. Yan eh.
kuha na. Eh, kanino? Ano ba nga? Ating sa pumba. Ngayon, hindi ko nito. Ha? Habwa ni nga kasi buhin mo na. Pasabot, washing mo. Wala ni mo gihabwa. Kaya ang mong gipa-drain. Muna po rin yung tubig. Hindi pa ni mo. Nanak, may ba? Hindi, ano ito? Ay. Basta ako siya. Ito na ba yun? Kanang mga baby, friend, kanang feeding sa April, mga gamit. Nay, mo mo ko? Wala. Friend, ano sa mga gatas? Ha? Tapos ito po na. Kacang siya. Okay. Napuputok lang ito. Marubot to. Kasi ito po sa kain. Buhat na yung nagawa. Bye-bye. And that is